Ang ngunyan sir, nakipag-coordinate po kaya kami sa central office ni po. Kasi digdi po sa Kabikulan, may mga LGUs po kita talagang still na naka-online modality ang satuyang mga klase. Dapat po sana sa March 9, 2023 at 2 o'clock PM, ang regional host na po ay ang Legazpi City National High School. So dati po bagang Pag-asa National High School dyan sa Rawis. Ngunyan po, baka later this afternoon, mapalawas na po na mo sa memo or by lunchtime na na-postpone po ito to March 16 sa Thursday po next week. Ang regional host na po, Sir Mar, ay sa mga schools po, especially ini pong Legazpi City National High School. So since walang klase, sayang man po kung ipapadagos na po ini sa Thursday, sa March 9, na wala pong involved na mga estudyante. Iyan as far as eskwelahan is concerned, sir? Or yung mga LGU can still push through with their schedule sa March 9? Yes po sir, based naman po sa ipapalabas naming memo, pwede po silang sumali dun sa national. Kasi yung ibang regions po kasi sir, magpapatuloy pa din sila in the national level. So pero dun sa lalabas nating memo, pwede po silang sumali dun sa March 9. Depende po kay regional director or kay local chief executive or sa agency head, or sumama dun sa regional na gagawin sa March 16. So nasa discretion po.